Parang nag-overheat. Baka natalo sa sabon yun, may Eh, no comment daw si Eds eh. Kasi ano rin yan eh, nadibate rin niya yun eh. Dahil sa split, sa ano, sa split card data. Kaya alam niya, nakipagtalo. labo ng camera ko. Paano ba naman ito? Ano naman po nakakasusot?